Ayan, hello mic test, hello mic test. Bali, hindi ko gamit yung hindi ko gamit yung V8 ko. Ayan, marahil na aga sa Indogabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you Lord. Ayan, huwag natin kalimutan na magpasalamat lagi sa itaas. Bali meron lang naman akong i-unwrap. Mag-unwrap lang tayo. Hala, ang pusa nag-away. Pero bago tayo mag-unwrap, pa-music muna tayo. Maliit lang to. Binayaran ko rito is 300 plus. Ayan, ito buksan na natin. Charan! O, diba? Wow! Mayroon niyo kung ano to. Ayan, ba't parang mas maliit to? Ayan o. Charan! Ayan. Kung mapapansin nyo, meron na akong ganito, diba? Kasi pag nagbablog ako na logic question, kaya lang iisa ang mic nang nabili ko. Kaya bumili ako ng yung dalawa yung mic. Pero nakapagtaka, ang liit ng box niya. Kasi yung una ko nabili, ito. Isa lang yung mic nito pero parang mas malaki to, 'di ba? Siguro ito ibebenta ko na lang to. Ayan, mag-unwrap tayo. Mag-unboxing na tayo dito. Pa-music ko na tayo. Hindi naman boring. Sana okay ito. Para ito na yung gagamitin natin sa question and answer. Wow! Ulo pa lang. Natutuwa na ako. Ang cute. Oh, yan. Kasama na yung katawan. Kasama natin yung paa. Charan! Ayan, ang ganda. Pali yung ganito siya, dalawa, diba? Ito yung nabili ko nung una. Diba? Isa lang to pero mas malaki. Wait, pakita ko sa inyo. Ito siya, oh. Ayan. Ito yung box nung una ko. Ayan. Tapos ito yung pangalawa. Parang mas malaki yung ito yung yung una. Kaya lang yung una kong mic, ito. Wala na yung wala na yung foam. Ayan, nilagay ko kasi sa bulusa. Tapos hindi ko na malayan, nalaglag siguro. Kaya tuloy wala nang mic. Ito siya, oh. Ayan siya, oh. Ganyan siya. Ganyan siya, oh. Kaya ang mangyayari, kukunin ko yung foam nito, ilalagay ko rito kung may balak akong ibenta. Pero kung wala naman, okay lang, 'di ba? Kasi kung gagamitin ng anak ko, ito, subukan natin kung maganda ba yung yung tunog. Ayan, testing ko sa inyo. Kasi yung una ko, alam ko may video ako niya ng testing din eh. Ay, mas maganda yung lalagyan. Ay, magkaiba rin yung lalagyan niya. Ayan o, ito yung pangalawa. Ito yung una o. Mas malambot to. Ito matigas. Ayan, tetesting ko na. Wait lang. Ayan, hello mic test, hello mic test. Bali, hindi ko gamit yung hindi ko gamit yung V8 ko. Ayan, ito yung gamit ko. Ayan siya, diba? Ayan, hello mic test. Malakas yan kahit malayo. Ayan, tapos ito naman, ito yung luma ko. Kung mapapansin nyo, wala na siyang foam. Pero ito yung luma ko. Hindi ko alam kung sino yung mas malakas sa kanila. Pero ito, subok ko na kahit malayo. Ayan, bali ngayon gamit ko yung bago ko. Subukan natin. Hello, mic test. Hello. Ayan, nandito na ako. Medyo malayo-layo na ako. Pero
Hindi ko alam kung naririnig ko to, no? Diba? Layo ko na. Hello, hello. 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 O, diba? Kasi kapag malapit, hindi natin alam kung talagang malakas siya. Kaya kailangan subukan natin ng malayo. Eh, ayun. Ayan, tignan ko. Papakinggan ko. Ayan, o, diba? At least, nasubukan ko. Pero parang sa tingin ko, parang mas malakas yung luma ko, no? Pero okay lang din naman. Kapag kasi gumamit ka ng ganitong mic, tapos malapit ka lang din naman, mas okay nang wag ka mag-mic. Talagang ginagamit lang to kung malayuan yung bibidyo mo. Kasi para sa akin, mas maganda yung natural kapag malapit kumpara kapag may mic, iba yung tono, di ba? Katulad dito, ito yung gamit ko. Medyo iba yung tono ko. Pero at least nakabili na ako ng dalawahan kasi nag-enjoy ako doon sa sa logic question, di ba? Question and answer. Kaya ayan. Bali sa mga nagtatanong pala kung saan ko to nabili, ayan, lalagay ko yung link ko diyan. Yung link nito, yung dalawahan, at saka yung link ng isahan. Ayan. Parang mas makakamura kapag ganito. Pero magagamit mo lang to kasi kung dalawa yung mag-uusap. Pero kung ikaw lang naman, halimbawa mukbang lang, tapos ikaw, ito, mas okay na to isa lang. Wala pang 300 to, pero ito is 300 plus. So, diba? Hello mga kamamshi, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Ayy! Ayan, pa-music muna tayo. Ay, mali. Ito pala.